Kung naghahanap ka ng pagkakakitaan na maliit lang ang puhunan at pwedeng gawing online, ito ang video para sa'yo. Introducing Alona Cleaning, a company that offers quality deep cleaning services para sa mga bahay, condos, resorts, restaurants, malls, o kahit castle. Nag-decide kami na i-open ang business for franchise dahil gusto namin na dumami pa ang matutulungan na aspiring entrepreneurs at mabilis na makapag-create pa ng mas maraming trabaho. Sa halagang 1,900 pesos, pwede ka nang magkaroon ng sariling deep cleaning online business. Kasama na sa franchise ang online training tools and ready-to-use marketing materials. Hindi mo na kailangang bumili at mag-maintain ng mga mamahaling equipments at hindi mo na din kailangan magpasweldo ng staff. Kami na sa Alona ang gagawa ng mga ito para sa'yo. Ang kailangan mo lang gawin as a franchisee ay mag-promote ng iyong business sa social media. Sa bawat client na mag-avail ng service sa inyong social media, meron ka ng income. Pag nakapag-sign up na ng cleaning service ang iyong client, ang ating professional deep cleaning team ay pupunta sa property ng client para mag-execute ng cleaning service. After matapos ang cleaning service, kakatanggap ka ng 10% payout based sa value ng deep cleaning service. Dahil sa social media, madali nang makakahanap ng client ngayon. Mag-post lang ng mag-post ng ating deep cleaning service at siguradong dadami ang iyong client. Bukod pa dito, kapag may nag-avail ng franchise sa sarili mong social media, makakatanggap ka ng 500 pesos na commission. Kaya mag-sign up na ng franchisee form today at mag-avail ng aming franchise.